Yan, let's take a look sa ating kutsinta. Wow! Ayan. Diba? Here's our ingredients. We have brown sugar. Ayan. And we have flour. And flour. Ayan, sabi nga nila, pronunciation again is flour. We have tapioca starch or flour. We have annatto powder or atswete na sinasabi nila. Siyempre, meron tayong tubig. At meron tayo ng grated cheese. Okay, dito na tayo sa procedure. Unahin natin yung flour. And with tapioca. And now the brown sugar together. Tapos lagyan natin ng 2 cups of water. And 2 cups of water po kailangan. And then yung annatto powder natin, ilagay na natin sa half cup of water. Yung hot water as much as possible para madaling madilute yung annatto powder. Haluin. And then yan. Tapos yung mold natin, abot yung talaga natin ng oil or I don't know kung ano yung pangano niya. Panlagay para hindi dumikit yung ating mixture. Yan. Tapos, unti-unti na natin ilagay ang ating kutsinta mixture. Yan. Tapos, ilagay nyo siya sa steamer for like, sa akin kasi umabot siya ng 20 minutes. Yan. Ito na ang ating kutsinta na walang lye water. Charan! Nakikita mo orange ang color. Ayan, diba? Luto na siya. It will take you like 20 minutes ko siyang in-steam. Ayan. Ihain na natin siya sa ating plato para lagyan natin siya ng cheese. Ayan. Mukhang masarap. Ayan. Guys, kung nakikita nyo, yung gilid niya is hindi maganda kasi yung hulmahan ko hindi rin maganda. Actually, nabibili lang yung dito sa Israel. Wala kasi akong hulmahan talaga ng puto. Pero kung paninda yung gagawin nyo, dapat hulmahan talaga ng puto para maganda yung shape ng inyong kutsinta. Anyway, pambahay lang naman to. Okay, start na tayo. Lagyan natin ng cheese kasi wala tayo ng niyog. Ayan. Masarap. Kasi nabasa ko doon, masarap din daw dito yung may cheese. Ayan. So, cheese yung gawin natin. Wood. Try natin ng cheese. Ayan. Perfect. Ayan. Basta yung hulmahan na gagamitin nyo next time, dapat hulmahan ng puto. Ayan ang ating kutsinta. Nakakatuwa naman. Diba? First time kong attempt pero I made it successfully. Kutsinta without lye water. Bye!